Okay, ha? Inayon nyo, kita yun na dyan. Inaramid nyo nga duwa. Tanong at taganan niya siya yun. Okay. Sige. Last 31 request ta agala-gala tayo maululaw ni Apo Nobyo. Kaasimit, indaray da piman tatay doktor. Yeah. Nagato, iti request niya mga pumambanaw ta ikatintay lang tayo kaugal yan nga agala-gala malpas da ito nga request. Para kini Arcadio Kafirma, kagudwa na apo nga balse, kagudwa na nga di ka mapipigilan. Okay. Sunat ati one man ban, apo. Okay. Mr. Arcadio Kafirma. Okay, ganaanos kayo, ha? Sige, walang problema. Balsimi ka, no? Balsimi. Ano? Anong title? Balsimi. Baka Bartolome naman. Ano? Ha? Balsami. Ba't ka bisado tayo dyan? Lakaya kon... Ha? Sige, hayaan natin siyang request na natin Okay. Naloko na kami ha? Katakatawa tatani kumitan ninyo CCTV. Okay, again, sige. Everybody, let's go down. Uy, Arcadio Kafirma, Uncle Berting. Naglalay. Ikaw ang siyang tumugulo, di mo lang alam ang nararamdaman ko. Pag ikaw ay nakikita, ako'y nilalamig na sa kama. At pag di ko napigilan, ako'y malulungkot.
Sa damdamin ko, ikaw ang siyang gumugulo. Kung alam mo lang at ika'y magtatanong, ikaw ang pinapangarap at laging hinahanap ng mata. At pag tayo'y nagkikita, ayoko nang mawalay ka. Sinta, di ko na mapipigilan ang kaligayahan na aking nadarama. Di ko na mapipigilan ang aking sarili na isipin ka. Di ko na mapipigilan na ikaiwasan at kalimutan ka. Di ko na mapipigilan ang aking puso na ibigin ka. Yeah, baby. Ikaw ang pinapangarap at laging hinahanap ng mata. At pag tayo'y nagkikita, ayoko nang mawalay ka. Sinta, di ko na mapipigilan ang kaligayahan na aking nadarama. Di ko na mapipigilan ang aking sarili na isipin ka. Di ko na mapipigilan na ikaiwasan at kalimutan ka. Di ko na mapipigilan ang aking puso na ibigin ka. Yeah, baby. Alpasan. Okay, ha?